adventure ko today. Nag-hike pa rin si Pista kahit na medyo maulan-ulan na. Alam ko naman yung noong sasakyan na papunta doon sa saan pupunta. Pauwi na. So dito muna explore muna ako dito. Sa magandang lugar kasi di ko alam kung babalik pa ako dito. Yan. Medyo medyo masama yung ulan, medyo may ambon na. Kanina ang init-init kanina ngayon nag-ambon. Sayang yung Kanina nag-enjoy ako doon sa may seaside doon sa gilid doon. Uwi na din ako maya-maya pag malakas na itong ulan. Wala pa naman akong dalang payo. Parang private na to, work in progress, do not enter. Ano na siya Yun ang napakahabang tulay Kunin natin yung yan siya. Malaki ng tulay. Parang malakas ng ulan . Agoy. Ayan, may another big ship na naman. Pero malakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Ala, hiking pa more, Bisdak. Pauwi na ako. Kasi lakas na ng ulan. Grabe. Nabasa na yung cellphone ko at saka yung ko. Ito gusto may gilid-gilid. Ayan. Hike pa more, Bisdak. Di ba nakaka-thrill na nakakatakot, nakaka-enjoy, lahat na. Diyos ko po, Bia. Ship. Di ba? Laki. Lahat ng mga barkong yata dito na mga pang ship, pang cargo dito dumaan . Sana yata ang ulan. Meron pa.
pag umuulan maganda. Alam ko na yung ano, yung bus papunta doon sa Chunwan. Chunwan daw ang bus na ano. Yung may nakilala kong ano dito, Pilipina din. Sinabihan ako na anong pangalan ng bus. So diretso ako sa may Chunwan, hindi na sa Chengye.